thickness kasi niyan, yun laging question yan eh. So, Good morning! Today ay Thursday. Pupunta ako ngayon sa natural brows. Magpapakilay ako. So, abangan niyo yun guys. See you there. Ayan, naglalakad sa trinoma. Naglalakad. Today's video, i-share ko sa inyo kung saan ako nagpakilay. Yes, nagpakilay ako kasi alam nyo naman yung ating nyo, walang kakilay-kilay, manipis lang yung kilay ko. Sa mga nakakilala sa akin, alam nila yon na manipis talaga yung kilay ko. At kung napansin nyo is pumayat ako. Pumayat ako kasi nagpa-brace ako. Ayan. 2 weeks ako hindi kumakain ng kanin. 2 weeks akong yung kinakain ko, hindi siya ganun kaayos. Tsaka nagkasakit din ako. So, kakagaling ko lang din ng sakit. After ko gumaling, nag-film agad ako kasi walang update. So, kailangan ko mag-update. So, ngayon, ito, share ko sa inyo kung saan ako nagpakilay. So, alam niyo naman natin na tayo mga babae, syempre, kailangan natin, yung kilay natin is maayos, bongga. Kasi, kahit na pangit tayo, di ba? Basta yung kilay natin bongga, gumaganda tayo, di ba? Kung nakita nyo yung mga previous videos ko, yung pag-ayos ng kilay ko, hindi siya ganun kaganda kasi limited lang talaga yung oras ko. Alam nyo naman, bilang isang OFW, pag tayo mga OFW sa ibang bansa, yung oras natin limited kasi tayo, pag nasa ibang bansa, trabaho lang din talaga yung inaasikaso natin araw-araw. Pagising sa umaga, yung life routine natin is pagising sa umaga, matulog, kain, tsaka trabaho, ganun. So, yun, sa sobrang madali ko, hindi ko naayos yung yung pagkilay ko, tsaka hindi pantay. Kaya, pagpasensyaan nyo na. So, kaya napag-isipan ko na, na magpa-microshading para less hassle na, tsaka pagkising mo, bongga na yung kilay mo, nakaayos na, diba? Ganon. Pagising mo, ang kilay. Sa Natural Brows by ken&roman. so yan sinusuka. Tapos yung mga hair na hindi kailangan ni Irene, we have to remove it. So, 4 na lang po ang natira. Kasi, yan. So, pinifigure out ni Ken kung ano yung babagay sa kanya. Anong nararapat? So, open your eyes. Yan. So, ito yung, ayan. So, yan yung nakita na shape namin for you na babagay. Pero, I will show it to you first. Tingnan mo muna kung you like the shape bago natin gawin sa kabila. So, yan. We made sure na most of the hair are inside the box. Ibig sabihin, doon kami gagawa inside that box. So, para mas mukha siyang natural sa'yo. Actually, that's your own hair also. Pero, mas in-enhance lang natin kasi kulang ka dun sa height. Pero,
ito meron ka naman dito. So, para mas natural looking siya, in-incorporate natin yung natural kilay mo. No? So, mamaya makikita mo yan. Gagawin natin yung kabilang side, yung shape, para mas ma-appreciate mo. Pinakita lang namin muna sa iyo yung isa, para makita mo yung difference between dun sa gagawin namin, tsaka yung totoo mong kilay. What you have, no? Yan. So, you like it? You like the shape? Di ba masyado makapal? Yung thickness kasi niyan, yun laging question yan eh. So, makikita mo yung start ng kilay mo nandito, tapos yung pinakadulo nandoon. So, that's your natural kilay. Ngayon, naka-box siya. Mamaya, pag tinanggal yung box, numinipis siya eh. Kasi yung dito, a little darker, tapos doon, mas light sa ibabaw. So, ngayon, pag tinanggal na yung box na yan, makikita mo parang lumit yung itsura niya. Mukha siyang malaki ngayon kasi naka-box, parang isang buo siya. Pero dinipis siya mamaya. Like it? Okay? So, gawin natin yung kabila. Okay. Yan. So, yan. So, yan na yung... Konti ba siya? Konti ba? So, check mo muna. Check mo. So, yan. Okay. Beshi, lalagyan ko ng plastic. Ay, sorry. So, gamitin mo yan. Konti na ba? Mamaya po, hindi na po siya makikilala. Siya po ay magiging ibang tao na. Pagiging diwata na. Diwata. Meron ka lang bintang na naman. Mamaya nasa ito. Mamaya mo ng black. Okay. So, we'll wait 35 minutes to 40 minutes para dun sa anesthesia. Okay? We'll be back. Bago ka pumunta doon, kailangan nakapagpa-appointment ka kasi by schedule kasi yung ano nila, paggawa. Hindi sila ora-orada na magpagawa sa'yo. Kasi may sasabihin sa'yo ng mga dapat mo gawin at mga may dadalhin ka sa kanila bago ka pumunta doon. Tapos, ilagay ko lang dito yung yung sa description box, yung link nila. Meron silang Instagram tsaka Facebook page. Visit nyo yon, just check nyo na lang kung anong magustuhan nyo, kung magustuhan nyo. Katulad ko, kasi marami din ako research na ginawa about sa mga micro shading. Kaso nga lang, ito yung nagustuhan ko kasi very lang siya, natural look. Kasi yung gusto ko kasi natural look lang. At ayaw ko kasi na magmukha siyang tattoo kasi pangit naman yun, 'di ba? Ayan, shoutout kay Roman tsaka kay Ken. So, sana next time baka naman may discount na ako niyan. Charot. At ano nga,
ano lang sila, super bait nila, tsaka i-assist ka nila ng bonggang-bongga. Ayun. Sa mga katulad ko na maninipis yung kilay, walang ano yung kilay, so try nyo din yung ganito kasi super ganda siya, super ganda. Para sa akin lang, maganda siya kasi pagising mo, pagising mo bongga na, kilay mo pak na, di ba? Pagising mo, hindi ko naman na kailangan mag-ayos, hindi mo na less hassle ba? Ano na lang gagawin mo lipstick ka na lang, tsaka mag foundation, tsaka anong gusto mo. Ako kasi, lang kasi ako yun, lipstick, tsaka lipstick, tsaka kunting foundation, yun na. Tapos kunting, mascara, okay na yun sa akin kasi ayoko masyado yung makapal yung mga makeup kasi na may allergic kasi ako.